isaw-saw awan ka din maaramidam ta siya medtenti ka istorbe kaya di mamalo-malo magtigos ka tamay katabartek mo takaminday tapayot mo dyan na maaklo kaya iti mairobo isarding mo na lang sa panagdisyo baliwa munti taray tapyag mo itagtaat na ba'y tiyempo. Kasama na tagdilag naman ay nararamide kumuldi-kuldi kamanin kaya't mon sa amapapulanin akin ang kapit ng kasama na tagdilag naman ay isaw-saw awan ka din maaramidang ka siya kumedentihin ka istorbe kung kaya't di mamalo-malo magtigos na tamay katabatik mo tagaminday tapayot mo dyan nga maaklo kaya iti mairobo isarding mo na sa panagdisyo baliwa mo titari tabiyag mo itang taat na ba'y tiyempo. Kaya di mamalo-malo magtigos ka tamay katabartik mo tagaminday tapayod mo dyan ka maaklo kaya iti mairobo isarding mo na lang sa panagdisyo baliwa mo titari tabiyag mo itang taat na ba'y tiyempo baliwa mo titari tabiyag mo itang taat na ba'y tiyempo. Bakit di ka di ba'y bayag tinubo ng tamagagaran ng namang kuti day dati akam kamalit uray no nasikura na sulit uray awat na medyo nalas isak mulko uray no nakulbad kumut-kut kuti mas nabagat no itirabi nakadilat no timit bigat nakaungap isuday tan bagat ay kumkunada bilda nagungap di ka agbalaw taday tanay mas nunalitem nagalisa na abad kagangailan takas at raman tibilda